Mga kabyanan na masugod kita sa mag-ot ang part 2 ta sa drainage diri sa siyudad sang Iloilo. Mga kabyanan na ari kita subong sa Valeria extension. Makita nyo sa ang mga drainage sa Valeria extension ni mga kabyan. Ari kita diri sa L&J Plus Auto Parts sa tuo naton ang opisina kag display center sang furniture trends. Subong mataway ang panahon bagod nga Domingo, medyo lakarawa mga salakyan. Makita nyo ang drainage, oh. Kumana ang drainage sang Valeria. At abo kita din, makita ninyo Winterfield Marketing sa piyak na Melchor hydraulic hose, Ansika Home Office Furnitures, Gag Friends, ang Chris nga eskwelahan sa una, Central Central Electronic School Chris, ari ang Kisco Company Industrial and Hardware Corporation, trade industry sa piyak. Ang drainage mga abyan, makita nyo humana ang dalan lang, medyo daanan ni sobra na ni guro mga 35 years 40 years na ni siminto, pero ang drainage na ginobra bago-bagugid. Ang EOG Auto Parts Supply sa piyak, PD Marketing, ari di ang punhapon di kanamit sang Bisaya nga manok, may inasal diri sa piyak kag sa piyak. Iloilo Auto Plus Auto Supply, dira naga pwesto si Corning nga nagabaligya sang kag si Bibot sa piyak si Corning para na ang manamit nga Bisaya nga manok, mga locos nga preska nga tinasukpa nila, mga bagdos manamit lang pamasaw kun hapon. Basta na sila mag-upin, subong medyo laylo kay sila. Ari na kita sa may Merrimack Mall. O kumana na ini ang kuan niyo. Kumana di ang drainage. Ini tungod sa paspas ang obra nila. Subong medyo na pahuway-huway sila kay tungod nga daw nagadamo ang biktima sang virus sa Manila. Kita diri daw medyo halong git. Halong kita tanan. Face mask, hindi gid pagkalipatan, face mask, social distancing. Pagkaon ka matuha masustansya nga pagkaon. Ari na kita mga biyan sa Delgado Street. Sustansya nga pagkaon para makabatok kita sa ari niyo Meribel Building, no? Piyak para sa kuan ang sa tupad niyang taas-taas nga iya sa nga Piltras ta bank. Sa bukyan Narita Electric Center. Ari ang Export Bank sa piyak, medyo Domingo subong sarado. But man sige pa sila operate kay daw. Nakita ko na tiga di daw wala sila gawang operate. ECLC school na siya, computer school. And Rosie piyak. Ari sa piyak ang Madison Appliance Center. Sa tabok niya Domestic Construction Supply. Ari diyo Barangay Victory. Bukon Lagyan Hardware sa piyak. Ari diyo migo ko nga tagiyasang South Pacific Builders Center Incorporated. Pamuot na ng Chinese natin ng amigo. Ari o import sa piyak. Ari ang Palawan Punsya po. Kani maka-discount kita dahil sa Palawan Punsya. Pamuning mayogit nga negosyo padadaan kwarta kag magmaton padala daw. Ari diyo ang kliyente natin nga Visayas sa Goodwill Credit Corporation. Kliyente kinasang Donald Visayas.
Ari gali di ang motor star. Kan Western Lamp and Electrical Supply ang mga branded nga electrical supply kag mga generator na mo na. Oh, motor trade ako tiyak. Ari mga People's Hotel. Hotel na subong medyo survival man pero may mga pulo customer man Dito sa piya ko Paramount Industrial and Electrical. Sige man na sa piya ko sige isang Domingo. Baligyan sa mga parts ng motorcycle. Ari pilin sa piya. Ari galing city drone di sa piya ko. Mabuhay ang dalan kay Domingo, wala sing stoplight. Bulos-bulos lang. Maayong negosyo subong, isa sa mga maayong negosyo yun ang paladalan, tabla, kaya wala tunan parta, pari niyo, hotel man niyo. Yak. Pari sa pagit nyo, dorm man niyo, hotel man niyo. 8 Plaza Hotel. Ariyo Barangay Villa Anita pasulod diri Villa Anita naga la Corazon Pension House Deco Distributor sa Piak. Ari gali ang Philippine Tuberculosis Society building ang bakon iya pa ini sang government na minimum nga COVID facility daw bakante naman ini na minimum nga alternative kung kaso mag-alawas na ang COVID positive sa mga ospital di. Ari yung bago nga gasolinahan ginako na natin sinuya na yun. Bago naman yun. Gasolinahan yun. Ayun, bago. Mari na kita sa Delgado Street, patagpo kita sa Force Hospital. Para kalanaan. Crates in plates. Kalanaan ito. RCL, ano na? Mga herbal medicine, wala na. So, sunod, ari di sa Walata. Ang Tansa Cemetery. Ariyo. Tansa Cemetery. Sa Piak ni UP. Ibernas na nga street sa Piak. Iyak motorpool sang city engineers motorpool. So manipton ta to mga abyan diri sa kadto kita sa may Infante padiretso dara doctors Iloilo Doctors College kag Iloilo Doctors Hospital. Ari na kita sa Infante Street. Nagkala kuan na yun, nagkalasira na kalabanan ng mga kalanan. Kay kalabanan na pick out na, hindi na kadainin. Infante Street. Ari di ang cemetery sang kuan. Sa ini cemetery to, pagkulang ka na bilang to. Diri sa Tohota, sa Walata, muli di ang cemetery sang Romano. Katoliko sa likod sa mga building na. Diretso kita mga biyan, pakatuta sa malapit sa may Fishing Port Complex. Iloilo Fishing Port Complex. Ari si Sar Masinsyap. Baliktong dito mga biyan. Diretso kita sa may patadlong na mga biyan, diretso na sa Iloilo Fishing Port Complex. Ari na di ang ng provincial builders, mga pasinda at mga kangkis tubig, tanan-tanan arana. Ari di Barangay Tansa Tinawa 1. Ari di sa Wala.
Sunto, pakadto na sa Bansa Cemetery. Diretso kita. Ari niyo. Bigyan sa Yamaha ng Sunto. Ari di ang Higato Abisya Funeral Home. Mga nakremate na blan kan sa Parish Church narinig sa ito sa wala din Rizal Elementary School araw malapad na ng eskwelahan katabok tatlo di ka school mga mayo na rin nga mga elementary school sa tupad niya Bonifacio Elementary School. Rizal to sa Piak, Bonifacio, Aristabok ya Manuel L. Quezon School. Manuel L. Quezon tapok na school. Ari di ang law office ni Attorney Reyes III at Associates. Aton Clinty gina. Mga lagting ng mga abogado harap na sa building na ta. Ari na ang may kakahom sinidiri nga nakita ko. Ari ang gate gali sang ano? Ang gate sang may mga fire truck na nasa sulod. Daw mo na fire truck na in case of emergency dira maginuba ang mga fire truck, mga madagpo na puno sang tubig. Ari di ang gindrawing bala sa syudad nga Katahom. Ari pakita namon sa inyo mga biyan. Nga kanami Katahom gaga binuligay ang mga pumuluyo may Katahom sang nagubrasin. Inadayaw tagid ang mga nagubrasin isang paninig. Katahom. So, kapalanin dog ang balahibo ko maglantaw sa Katahom sa mga branin. Kanami. Nasa face mask sila tanan. May fireman, may engineer, may superintendent, andito RD, city fire marshal, Katahom. Dawai ko manutis din nga dawai di sini, dawai di pinapa din mo. Dawai din mo. Wala mga soldado ni din. Katahom basta Katahom sa pagubra. Oo na kanami. Ay si Mayor na. Si Mayor na oh. Okay. Dapat si Mayor aragin man da. Ano di ba? Oo, basta Katahom. Ari di ka pa unay-unay ang mga nagpapaligya sa mga kay mga turista na ulo pa nun ating na malibling tadi ko na humana di ang humana araw kadako-dako sa mga outlet niya oh pampiyon amo na yung nagbaha di takatuhod di ko magbasmo ang ulan subong niya way nagini baha di kay ti kadako-dako sa drainage nga ginubra sa syudad amo na oh na aras tunga nila ni sa drainage tunga sang pari sa kasitan gina o arayo kadako-dako Katahom sa drainage sa ginubra ni oh halin daw ari naman ang outlet niya oh kung may may mag-clog ina abrihala na kag wow nang nagka-clog ka alam ko straight na di tertuon talaga ni kay para maligling ka man to sa likod sulper kung humana to drainage to while stop light yun blink lang ay taway pa man kung aga pa way sing way traffic pare di mga business na di Benson's marketing sing ligong tabi ako
hotel di Subiaco kung ano eh. Ah, may abri sila yaw. Fine Rock Hotel, abri sila ya. Ano yaw? Ay, survival lang. Ay, kung magsira kayo mo yan, tumbalay kayo. Ariyo, Ion Centennial Plaza Hotel oh. Abri man sila yaw. Oh, very good. Sige, survive lang. Kapit lang. Para nga hindi ka magpagirbi sa pulupan bibiyang na. O nagaling managaling yung drainage. Lusot hindi sa Rizal. Ito man ang drainage to bumama naman to sa ano, GDLU no. Dari lusot naman di sa Rizal. So no problem na din. Ang mga main road na lang guro sa Ario. Mana di mana? Mana? Dari sa Rizal. Grabe yung building yung pag-ubrak na ako sa building nyo, hindi siya taas. Pag-o. Gali-gali mo sa may panway pa, amulaan dito lang gali nagbubok sa may Aladuni. Ang diriya sa may super, arin ako, umanaw. O, araw-araw na. Palusot ako sa may baypay yun. Kung may problema sa tubig na kay man lang ng para lang sa ulan para hindi magbaha. Hindi na sigurado na may mga treatment facilities man siguro ginahimok di ang syudad sa para sa mga public market nga ni. Wala para dito. Oh, ari ko man super. Pag gusto na kamo da ka kuan kay hindi na kamo magbaha. Sa akin kanami sa akin. Oh, sige pa kuha siya ng credit nila. Ililimpihan nila. Hindi nga drainage trio. Lusot na dito sa Rizal. Tapos na. Okay na kita. Ay, ang ring area, wala na. Ay, nabilin siguro nga wala mahumugradi ka. Limpay na lang din. Tapos na. Next ni isa ni Nano nga binaha isa ni Nano nga hindi ulan hindi na magbaha basta naka-connect lang tanan-tanan nga drainage connection na lang ni kulang eh. Ariyo isa ka upod nato na Chinese sila ni nga daw sentro Manila ni nga kuan patahon mo marami Chinese community. Ari na dito sa may Maria Clara mga abyan. Maria Clara tapos sa mabunot ka naman lang. Remnant Warrior Christian Ministries. Bahan ko na. Ari ang University of Iloilo. University of Iloilo. Kung UI kinma lang ala niya. Ari kay Sano Wangko. Balik ko kita di sa may Goldberry hotel man eh. Tabi ko lang dito na. Bakit lang mga biyan? Hindi ang opisina sa may Buradyo. Hindi ang San Yat-sen High School. Dua ka building, sa piyak. Hindi ang opisina sa Social Security System.
Para yung mga tao magkapilinaw. Suway ka mo social distancing. Delikado ng obra ninyo. Why abi pulis? Pulis na nangangabutak mo. Ayan sa Wayman Buro ano mo kay mga tao yan, kadali madukdok din ay sila kabalo nga delikado na. Already ang office ni Honorable Congresswoman Jam Jam Baruga. Fire Department. Parang katang tao masuk nga Iloilo River. O isang tubong sa pinaka-katahog na river na para sa sulat sa sulat. Pinit na sa akong mga public official subong. Sila ginang nagpanikasog sila na para maglimpyo inada. Ari na sinong tide. Ari na sinong tide. Ari man si Tutorex. Oh, kasi may iko ka to. Good morning. Good morning. Hey. Ayos. Dari lang takutob, thank you Gid. Shout out sa mga hari di sa Europe building oh. Salamat Gid sa pagsubaybay. Thank you so much. See you on our next video.